Paano nga ba ang mag-setup ng Treasure One? If you're interested, please keep on watching. Hi guys! Welcome to the Millennial Family! I am Sia Cardino, a Kapampangan Content Creator. For today, ipapakita ko sa inyo yung process na ginawa ko sa pag-setup ng Treasure One ko. By the way, sa mga newbies, ang Treasure One ay isang hardware wallet. It protects your assets such as SLP, your Axis, or yung mga Ethereum or kung may Bitcoin man kayo. Patalastas lang guys, nagbebenta pala ako ng Treasure One. Kung gusto nyong bumili, meron pa akong 5 pieces na darating ngayong week. I-message na lang ako sa Facebook ko. Make sure Facebook ko talaga yan ha. 5,999 pesos lang. If you plan to use Treasure One and then inilipat mo yung mga Axis mo, it will restart all your progress from levels, MMR, ruins, everything. So, bali, babalik ka sa level 1. Tapos, huwag mo munang lalaroin sa treasure mo. Kailangan magpalipas ka muna ng 24 hours para ma-avoid natin yung multi-accounting. Okay, number 1 step, kailangan mong ma-check yung treasure na nabili mo. Make sure walang butas-butas yung packaging and then the authentication stickers are valid. Paalala, yung pagbukas ng Treasure One talagang sealed na sealed siya, hindi mabubuksan sa mga kamay mo. Kailangan mo ng gunting or kung kahit ano pa man na pwedeng gamitin sa pagbukas ng Treasure One. Then, ito po yung laman niya sa loob. May USB cord, yung Treasure mismo, may mga stickers, meron pang keychain at saka manual. Once okay, i-connect na po natin sa personal computer or sa laptop natin itong Treasure. Manonotify ka na successfully nang nakasaksak yung Treasure One. And then punta ka sa browser or sa Google Chrome mo, i-type mo itong address na to, treasure.io/start. Ayan, so mapupunta ka sa address na to. After mong pindutin yon, dapat mapunta ka sa page na to, Welcome to Treasure, choose your device to continue. In my case, hindi lumitaw yon. Heto yung lumitaw nung pindutin ko yung address na yan. Ayan, congratulations on getting new treasure, get desktop app, sabi niya. Pero hindi yon, dapat yung goal natin is mapakita yung kanina. If ever na ganito yung lumabas sa inyo, choose your device to continue. So, you will choose Treasure 1 if Treasure 1 yung hawak mo. If Treasure T or Model T, i-choose mo yung Model T. Then, click continue to wallet. Tapos, yung goal natin is mapunta tayo sa page na to. Dapat ito yung makita mo. It's time to install the device firmware. Kung hindi man ito yung nakita mo sa address na treasure.io start, i-type mo itong address na to. wallet.treasure.io. Tapos, mapupunta ka na sa page na to. Kapag nakita mo to, that means your Treasure One has an older firmware. So, kailangan nakakonect yung Treasure mo, i-click mo na yung check for devices. Tapos, kailangan mag-pop up itong notification na to. Wallet.treasure.io wants to connect Treasure. Click mo yung connect. Tapos, makikita mo Treasure paired. Tapos, eto na dapat yung lalabas. Pero kapag hindi mo nakita to, don't worry. Mag-browse ka lang sa pinakailalim, makikita mo yung Treasure Bridge. Ayan, so kailangan ma-download yung Treasure Bridge, get one, download the latest bridge, tapos madadownload na siya sa computer mo. Then you need to click it at saka mo siya i-install. Ayan, so mag-yes, yes, yes ka lang dyan hanggang sa ma-install siya sa computer mo. Tapos i-disconnect mo yung Treasure mo sa PC mo. Tapos, lilitaw yung notification na we're setting up Treasure. Tapos nang ma-download. After that, magpa-pop up na yung goal natin na screen na kailangan natin makita. At heto po, dapat yon. So, you need to install firmware. Kailangan ganito yung maipalabas nyo sa screen nyo. Click mo na yung install firmware at mag-i-install na yan. Hayaan mong matapos.
After makomplete yung installation, merong notification na please reconnect Trezor to continue. So, i-unplug mo lang and then i-connect mo ulit yung Trezor sa computer mo. Ayan, yung pinakauna na dapat natin makita kanina, ngayon mo pa lang siya makakita. Merong dalawang option dyan, create a new wallet or recover an existing wallet. So, mas suggestion ng nakaarami is create a new wallet. Safer yon. At saka magkakaroon ka ng panibagong seed phrase for your Trezor. I click the create new wallet, tapos ganito na yung makikita mo next. Sa pangalawa, ipapa-backup na yung Trezor mo. Just click create backup in 3 minutes. Tapos, lilitaw na yung mga paalala ni Trezor. Sabi dito, iwasan daw mag-take ng photo ng recovery seed mo. Do not store it on a computer. Do not save it in your cloud storage. Never upload it to the internet. So, mas safe na way is isulat mo sa papel, pakatago-tago mo na yung papel na ikaw lang yung nakakaalam. Yung recovery seed ay yung backup sa lahat ng cryptocurrencies mo. Kung naintindihan mo na, I understand, click it, and then continue. Heto na yung part na madugong-madugong-madugo. Kasi kailangan mong i-make sure na tama yung maisusulat mong recovery seed. Nakasunod-sunod din po yung mga words from 1 to 24. Hindi pwedeng balibaligtad or mauna yung 23, mauna yung 21, basta mauna dapat yung 1. San mo po makikita yung recovery seed? Punta ka sa Trezor mo, sa screen makikita mo doon yung first word. For example, ang lumitaw, 1, subscribe. Isulat mo na yung subscribe sa papel mo, tapos mag-subscribe ka na rin sa channel ko, baka makalimutan mo. Smooth. Pagkatapos ka na sa 1, pwede ka nang pumunta sa number 2. Paano? I-click mo lang yung sa right button. Ayan siya, yan. After writing the second word, i-click mo na yung next, mapunta ka sa pangatlo, pang-apat, hanggang sa pinakadulo, hanggang sa last word, pang-24. Namnamin mo lang yung kaba dito. Basta wala naman naghahabol sa'yo dito, walang time. I-says mo yung time mo. Chill ka lang, baka mali pa yung spelling na masulat mo. Okay lang yan, dumadaan tayo lahat sa first time. Makikita mo rin dito sa screen na nag-iiba, write down the first word from Trezor into the recovery seed card. Kapag ni-next mo siya, iutusan ka niya na write down the second word, write down the third word, write down the fourth word, ganun siya. After that, manonotify ka, you have successfully backed up your device. Then, click to continue. Next na step is mag-enter ka na ng PIN for your Trezor. Makikita mo dito, confirm action on your Trezor device. So punta ka sa Trezor mo, may instruction doon. Sa Trezor, makikita mo yung mga hindi pagkakasunod-sunod na mga numbers. Huwag kakalimutang isulat ang PIN sa papel para hindi mo makalimutan. Sa screen mo naman, lilitaw itong keypad na puro dots, dots, hindi nakalitaw yung mga numbers. For example, yung napili mo na PIN is 1432. Hanapin mo yung position ng 1 sa Trezor. Ayan, nasa unahan siya. And then, i-click mo dun sa keypad na may dot. I-enter mo. Hanapin mo ulit yung 4 sa Trezor kung nasaan siyang position. And then, i-click mo dun sa may dot. After that, yung 3, nasaan ba siya? Nasa 3rd. Ayan, i-click mo. Tapos yung 2 nasa pinakailalim, i-click mo dun sa keypad. So, ganun lang siya guys. Maximum ng PIN is 9 digits. Every time na may transaction ka, lilitaw itong keypad na to na walang number. So, magbabase ka sa number doon sa Trezor mo. Kung nasaan yung position ng mga numbers para mabuo yung PIN mo. Ang galing, diba? After setting up your PIN, good job, your PIN is set. I-continue mo na to. Next one, set up your name device. I-edit mo lang. Ayan, choose a name for your Trezor. Omskirt Empire yung sa akin. And then confirm to continue. Ayan, lilitaw yung keypad ng PIN mo. Pinapa-insert niya yung PIN mo. Punta ka dun sa Trezor mo. And then insert mo ulit yung PIN. Ito yung nakakapagod. Pero worth it naman, at least safe.
After mo ma-input yung PIN mo, sabi niya, confirm action on your Trezor device. I-click mo lang yung confirm dun sa Trezor device and then, successful na. Click continue, mapupunta na tayo sa bookmark. Bali, ibubookmark mo lang yung page na to or yung website na to para hindi ka na mag-search-search at ma-avoid mo yung mga phishing links. Lastly, kung gusto mo makatanggap ng mga updates, mga newsletter from Trezor, pwede mong i-input yung email mo para makareceive ka ng mga alerts. Ayun! Finally, your Trezor One is already set up. Congratulations! Guys, may continuation po yung tutorial nito. Pinaghiwa-hiwalay ko lang yung video para hindi tayo malito. So after setting up the Trezor, ginawa ko i-connect yung Trezor sa main Ronin and MetaMask ko. Iginif ko yung access ko sa Trezor and then nag-set up ako ng account ko. Basta, ayun, abangan nyo na lang dito sa aking channel. Ayun lang guys, I hope you found this video very helpful. If you like it, give me a thumbs up. And if you have more questions, please comment lang kayo dyan. Or you can reach me through my social media accounts na nasa comment box din. Don't forget to subscribe to keep you more updated sa mga upcoming videos natin. Thank you guys, and I hope you are all staying safe, sane, and strong this season. Love, let's guys!